Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na kiti pakasalitaan niyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman lain. Kaya patulod yo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Iti kalman lain. Sagodayin nga ti surat iti kalman lain nga pakasalitaan ni Lolita nga Napoluan. Kabit idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tas yung mang petak di balay kat sinalagan nakadagos ni mama. Idi kasto oras iso pala sa sangpet mo. Ha? Matakunayin nga nag-overtime ka. Ito pisin na yo. Gabutawan ti overtime. Ti maawag sa diya yung pisin na yo. Security guard ti tiya. Nakasungbat. Awan mati overtime? Aping itapin lang sangpit mo, ha? Ma, adin inantandara ka party. Party. Kunam kid di akin nagsinarak kami ng karadya kabit mo. Di aking kabit kang ka. Ma, tangiwat yun. Aping natangiwat ko, ma. Mabagin ka? Ngamangaganti ka roba? Nasikagat may salang nga kabit? Mamamit. Mamamit. Magpabayin ka, Lolita. Amom, sibibiyag kumapay lang di papang mo. Saan nga palupos ka sa naraminan? Idukada ka nga maun sursurom. Amom nga dakal nga baso iti Diyos. Nagadungan ang lalaki dita. Apay nga dyan pala at asawa na tinapilim. Pangipapayam ti bagim, ti pintas mo. Sa dinutayan ti utak mo, takimbot mo. Masurunak manong nemi, pinanawag lapan ni mama. Siyempre kaklatan ni silad ko. May mangmangin ko pa ilang manong nemi, hindi pa nagsasauna. Pinapot ko, tinapayag ko. Nagidaak nga kalbasang anikat ko, sapatos ko manong nemi, naalak ti ulas. Kinubot ko ti ulok, tapos saan ko mangin, kita bagbaga ni mama. Amok met kede manong nemi, nga nakababay ng peso. Ngayon niya nga ti mabaling ko. Kadi sumet ti patpatig ko. Ni Edgar manong nemi. Idi agbasbasak pa lang ti college manong nemi. Adu di kita gar-aram kanyak. Ngimawan ti na kurso na daak kada kita gar-aram kanyak. Samay sa manong nemi. Sang kay bagad na papa kini mama nga sa anak pa lang nga makinobnobyo awan ti sa bali nga ramidek no di mangipasnek ti panagbasa. Manong nemi talukam nga kakapsat duwa nga lalakit inauna. Siya klaeng manong nemi ti babae. Burdet, nga awang pa'y asawa. Dudua kami kini mama manong. Tawag nga ro din ni papa. Hindi naggraduahan ako ni ti college at nagtrabaho ako manong ng opisina. At ulat tari kita gar-arim kanya. Nga maumat ti kayat ko katakwada manong. Haging gangad na kabarbarungan ay transfer iti branch me nga nagkaputi sa bali nga branch. Mesuda ito ni Edgar manong. Amok idin, nga saan nga available. Amok idin, manong nemi nga daanin ti asawa. Mapay. Api ka sila siyak, tinang ipakita ti motibo nga da pa nagkursunadak kang kuwan. Kat ginondawayan na matanada ita. Awis-awisan nak ang mapang kamaglans. Awisan nak ang mapang kamagtingin. Aging ka manong nemi nga iminom kami. Napartay kak nga tanak, dahi-dahi. Tinangurugyan ti amin manong. Wan manong nemi gabot ta kursunadak, jakon pinanunot nga daanin ti asawa. Gapo siguro manong nemi ti duron ti arak, ti espiritu ti arak, ngagtartaray ka iti orat ko. Saan ko na pinanunot pa'y manong nemi
no anya tagbaling nga resulta ti amin. Simuro ta kini Edgar iti maysa nga silid ti maysa nga hotel. Nga dito'y manunemi ti nang ipaayak ti kinabirhen ko. No pa'y nagsangitak idi malpas. Sinaudsod na idi no ampay nagsangitak. Sinong batak babaen ti saludsod. No apay nga sika, no apay nga isuna. Idin sa amok nga daanan ti asawa. Ngam kinunak idi kang kuana. Ngipatpatek kahit ka. Ure amok nga saan kan nawaya. Ipatpatek ka. Nga da itatiga po na no apay nga naipahikot kinabirhen ko ken ka. Ipatpatek ka. Kahit ore may saklang kabit mo. Naragsakak. Basta saan ka mapukaw. Masansan met idin manunemi ngag-check-in kami ken Edgar. Amon di kiti kaopisinaan mi man. At ang atamod ten amang idandanon kini mama sudga po nga salsalangadin na kapagpudpudnuan. Saan ko man nga aminan man? Saan ko man nga aminan? Ngam kadagitohin nga panawen manunemi sa ano ko na makapaglibak. Tanakadadulag iti insenda kini mama nga ebidensya. Nga kuyukuyuk kami ken Edgar. At pa ebidensya manunemi nga rumrumwar kami iti hotel. Inong tanak, tinong panak pa na minsan. Pinungot nak pa ano. Sana imbilin kanyak manunemi nga isinak da nga lalaki. Ngem sang kumet nga ramiden. Sang kunto nga ramiden ko nak. Tano mapukaw ko ni Edgar. Awam met serbiti biyak ko. Adaking kuha na tiragsak. Iso nga itahay manong nemi, nagsinarak kami manen, muna nagkuyog kami manen, napang kami manen ito hotel, kahit nagpapas kami manen. Bagat sahanak nagsiku. Ngayon kahit kong sikukak. Takas pagarikan tagsina kamton. Adan to pakalaglagi pakyang kuha na. Edgar. Ano nga mintadakin ka, nga awanti sa bali. Edgar, numabalin na ko kit agawan ka, itis pamilyam. Numabalin ko Edgar, kit siyak tisang pedam. Numabalin ko Edgar, kit ikaseranak. Again, dati apartment, sadya ta nagpapas. Naminsan idin ngayon bagak kenkwa na ti kasta. Ngayon nagwingi-wing laing. Wan manong nemi ti kasta, nga panaramid ko nagsukatak matlaing namlesak. Napanag di ba niyo anong name na nagdigusak. Ni mama nakaturok siguro manong. Insardeng nanti sa unga sa u. Ngayon ti kabigatan na manong name nakangagak man yung bigbigat. Ay na mama aya bigbigat mama. Insardeng niyo man na ito ta. Ha! Di mo nga ambot amo nga mukayat kami ti makangeg. Kada kitang imagbagak. Gabota. Ana, gabotada. Ma, oraan niya ti bagbagayo. Oraan niya taramiden nyo. Pagtalawon tak man no pagtalawon tak. Sang kunto nga ramiden di makisina kin Edgar. Talagang nagaga ka. Ha? Nagtalaw ka nga ron. Tapnaon tibibiyang ko kangan. Nisudarat ko na yun. Di rubat ko na kita rawatak. Mangkitak dun pagkasera. Pangalakid to agbay maysa kayo. Kaya kayo kupit agbay maysa. Ngem tibak ikabalay ken ka nga kabit. Ibagadan to pakit di nga. Pati siya kang inam makikabkabit. Hindi, mag-asawa kayo, numabal kayo ganyan. Nanaw ba, apalakin ka. Ya, pumamaya, tumawad to lang at sakit yun, kamusta aramidin nyo. Hamadanak ti sakit, kapot aramid mo nga madi. Gusto nga tapno awanin ti problema. Agsinatan ti pagyanan. Dito yak balay, agtalaw ka. Mangsapol ka ti sa balay pagyanam. Manong name iti bisina, inasadgat nga dagos, Edgar. Edgar? Apay, madam-daman ito nga salita. Madam trabaho. Sige, madam-daman ito nga natin. Iti pangal daw naglans kami. Abda problema. Pinagtalo na ko ni mama. Ket, manggitak ti kasera. Tulungan naman mangkita. Tapno ni kastakit. Imbes nga mapapatag ko hotel, umay kalatan ko hindi kasera. Diba? Di dyan pag-hotel tayo, so lang itulong mo kanya para ito panagbayad ko tirenta.
Dato pinati ko na kang kayo ni ikasera na. Sige, magkita ka di apartment, bakanting apartment. Tayo apartment ka. Nakakita ka mga dagos manong nemi kat iti kamalman na. Napanggam nag-take out manong nemi ti pangrabi imi kat insibro mi nga dagoson manong nemi dati apartment. Wow! Sweetheart, kas talagasawan, di ba? Maaraming takay kaya ta iti na ito yung apartment. Awa makadisturbo ka na ta. Iti itong kwarto't panganan ta. Mabising ka din. Napaginatan ko ang harak. Iti itong unag ti kwarto. Sandyatan mo minom. Umaikan si Darn. Nagurore ti kwarto para ka na ta. Nakainom kami di sagdudua baso mi manong nemi ti champagne. Idinugyak nga katenterawate. Ket buy-buyain nakmet manong nemi ni Edgar. Oh, Lolita. Baka pa mauyog ti pamagim. Pinpintas ka. Edgar. Urek patpat ng taitan. Saan kang gawawid na? Ama, nagawid ang padlang. Nagawid ka. Sa mga sangsangpetanan ti pamilya. Siyaklatan, Edgar. Kuko na kabuko, Edgar. Kukabat gabagumot. Oh, Edgar. Dito lawan, hindi magustusto king ka. Ito pa nang karimkim mo ka na kiti mansanas ko. Galing mo. Edgar. Dito lawan, hindi magustusto wakin ni Edgar manong nemi. Nakalalaing. Noong muna nga pagganasa, ipapaot na. Nakapapahot manong nemi ti panang kagat na karigitangkin nga basit ti mansanas ko. Waray lagsalsal uy tinik na. Edgar. Matayak itiras na laos nga nagsakit, Edgar. Nangarunan ni pababanan manong so nakalalaing. Ikalawak betnuhan tinagbaitan na kiti legs ko manong nemi. Sa kura ore ko la ingato ti gurong ko. Ngay parabaw iti bukot na. Kasta tao na itong ti pandangan na manong nemi apo. Edgar. Kumakit awam pa asawam. At lumabukod. Edgar. Mapalakon ka. Ore ko la kawit. Ore ko la kawit-witan manong nemi. Tidila na tiga kapigsaan nga parte ti bagina ta ore na la mabagkat ti patong kumanong no isarek na sa napagkutsi-kutsyen sa doon tusuluyan. Mabagkat na ti patong ko idan ti tanasabang ti patong ko nadagsan ko mangim. Nagpigsa na ti dilam Edgar. Banak manen sweetheart. Lamawin adu manong nemi. Iti muna nga rikos. Tano ibiyat nanton ti pana na manong nemi. Ad-adan tumahin nga mariknak ti imnaas ng runa no isagad na. Edgar. Saanan to iyok-kuyok manong nemi. Saanan to pagbasibasuwiren. Ibasibasuwir. Perming kardukod manong nemi. Masawar namin pinsan ti unek ti kuweba. Edgar. Kasano ak tupay na tanong mapukaw ka. Kasi nun tupay di magbasibaswir ka niya. Kasi nun tupay di magbagkat ti patog ko. Edgar. Namsik ti ado nga asog ka na ring eng manong nemi day tanga kwarto.
nakalbasan ti mo nakarikos, intuloy mat iminom, nagpulutan kendangan, sa kami manen, dinublit nagkinaan, manon na imi tanumangan mga anak met, manon na imi, no rumabaw isa na, rumabaw man, no muna tagyukuyok, yukuyok, no muna tagkabalyo, kabalyo man, no anya teramiden narapindak met man, tapno agtultuloy iting kampalakaitayok. Mamin ado akon maminsan to pala keng kuha na itong garikos. Ng mapnek isuna kas panakapnek ko. Sweetheart, nasib na yung imas ka na kami. Siyak, wano ti asawam. Ha? Namiimas ka? Talaga? Oo, namiimas ka no ti kapit. Namiimas ka no ti kapit. Namiimas ti tinaktakaw. Taktakawan ta katingorod mo. Man. Sige pa eh. Agawid akon. Umiyan ka. Agawid akon. Umiyan ka. Nunjak agawid ita. Santong ngawulit pa eh. Ha? Mawatan ako ba? Hindi ka no. Mamon timisis ko. Nagdakabit ko. Ikasanon no. Mangupat ti directive. Tapasurot na. Kahit mo ka di nga mamuan na. Antakan to eh. Kito, umay na tarawten. Makipin na tayak yung kwan. Sige, di na ako naghabit pa eh. Intun bigat manin. Intun bigat manin. Uy, kanayo na kastoy. No kayat mo, sapsapain ta. Rugyan tanukan di 5:30. Sakto agawit ti alas 7 kasi. Ha? Sige. Basta saan ka mo po ka, oh. Saan ka mo po ka, Every other night, manong nami nga kukuak ni Edgar. Narikat ka numet no every night. So nga, Lunes, Merkules, ken Biyernes. Dito'y kami kasaherak manong nami agpapas. Sabado ken Domingo, awan isuna. Tada iti sidong ti pamilya. Anong name niya dapat di kadigondaw nga tawagak ni mama? Hello, niyabagap. Kumustahan kayo? Anak di na makadanagan. Nabimpinas biyag ko na awang ka. Anak, insarting mo? Ma, imbagagmot ka na kayo. Pakatayak numapo ko ni Edgar. Kasano nga roden, no? Maduktalon din di asawa na kat umay na karaoten. Wano isak lang na kayo. Kaya mo mabalod. Gabot ba nakikabit mo? Kabit, di ka na mabaid. Di adal ka nga umat sursurom. Tila babawi kong mawag ka na kayo. Sige ma, bye. Wala na siya at manibagana. Taan niya ko mga tinamnamahay ka na siya at manibagana. Di naman kanunungan titra. Kinagpanagbalin ko akabit. Naging gama nung naming nga adda, kabarbaro nga transferi, nga nagkapod sa baling nga branch. Kurso nata naktilo ko, gwapo mat ka diya, baro, single. Hi. Hello. Abay. Mambaling ka di awisag ka? Sa dino? Ito no, lunch time. Ag-lunch ta. Ada ka lunch ko. Sino? Ako ka naman pa yung boyfriend mo Nagdamag ka. Di damo Ada boyfriend ko. Sino? Ni Edgar. Ha? Ni Buset ka? Di mat asawa nan? Adan. Kaya doon sa pesa ka kabit. Aduruman. Kirida. Kamalala. O, napait kahit mo. Sayang. Kung mamasayangan ka. Lolita. Sayang na tumakrik na kayat. Kayat mo ka din nga pagbalbaliwag biyag mo. Ano ka't bibiyang mo ti biyag ko? Sabi ko mabalbaliwag. Tsaka ba't kayat mo balbaliwag ti biyag ko
Naragsak ka di nga may saka nakabit, awang bibiyang mo. Nakisina ako man saan ka naragsak. No bekasta, sanak to sumardeng, ay gajak malukit tarik nam. Sakbang malado ti amin, makisina kan kang kuha na, awang bibiyang mo ti biyag ko, daywanak na. Iti schedule mi nga malem manon mi nagpapas kami manin kani Edgar. Nalagip ko. Di may panggap manon mi kani Rodan. Ti baro nga empleyado mano. Masuro na kita nga Rodan. Napay? Agar-aram ka? Awawis na kita yung ka makanog lunch. Yung bata boyfriend mo ko na. Imbaga kasi ka. Kaya mo tayo, dumat sa unan. Apay ka nung kakayat ko. Kaya umbibiyang mo nakman. Hanggang na sumarding nga mga lukoy tirik na tapno isina ka. Tapno ayatek isuna. Sa bagay, nagbagay kayo. Kahit mo? Kahit mo ganda kaming giniroldan? Kahit ko kunak kadiya. Agbagay kayo kunak. Agkataib kayo ha. Uri man pagkataib kami no. Kataib kami. Sikamit kahit ko. Lolita. Dam na mayam ka ding agpawat. Tigas ito nga klase ta relasyon na. Di mo kadiya mo nga dadto kundaway nga. Sikat ti mauma. Wala siya ti mauma. Saan na to mauma ko nakmed? Yung si kakari ti mauma? Just in case. Kaya't mga tingatong palbiyag na may sakalang kabit? Edgar, numapukaw ka, hawanin sa rabit ibiyag ko. Hamad lang siya ti lalaki. Hamad lang siya ti nalain. Baka doon pa ditati, naalala yung siya. Baka doon pa ditati, adadag ang patayok kang ka. Isla mo lang bagbagang nagsinatan. Amiris yung manembag namin. Kahit mo kating nagsinatan, just in case. Kaya na panunutin nga nagsinatan. Padasin nak ni Sina, agpakamatayak. Anana ko na? Agpakamatayak ni Sina nak. Kaya kung bibiyang mo na nung pakamatay ka, Jack matibagang agpakamatay ka. Bukod mo ang desisyon na ito. Makonsensya ka. Anak na si Dirin ti konsensya. Nagpakamatay ka. Di mo ang kamasidir kit, gapukin ka kit, wag pakamatayat. Awang basol ko. No siyak tinang patay ka ang iso, da basol ko. Ngayon nagpakamatay ka, bukod mo, sikat man lang mangketil at bulod mo, awang bibiyang ko. Yun ang mga minibagbaga, di mo kami nibagbaga ng sinatan. Saan ko just in case, kunak. Isong itatatra sa papay, rugyamon nga awaten ti kinapuno. Saan nga agnanayon ti relasyon ta. Tayo tupay agasawa. Sampay nga sigurado, nga till death do us part. Hampay sigurado, nga agnanayon da. Anong tulakin din kiti kabit? Sabagay, sikapay lang kapapautan nga kabit ko. Manong nemi daytan tinangrugyan ti pasaray panagsinong batmi. Takang kanayon nga takdakamatin nga dumteng to digundahoy nga maumay isuna kanya. Manong nemi, at pa hindi digundaway ngumunakan ko na na. Uray kong to dito kaserak, manong nemi sa ang kuntun nga mauray. Tawag-tawagak. Ayamon. Asa daga kon. Ditoy. Di balay mi. Apakit imbagam nga umay ka ditoy. Emergency kami. Natawag ni misis ko. Kami, itaray mi to hospital dahil inaudi nga anak ko. Ano?
Magkakunalalaing data kag ka. Kat namati ka maten. Abay, di na kadgarod. Akit mangayap ko malat at ambulansya na tapos mang pick up ka rin anak mo. Saan ang scan pa nga mapagkasadya tapos itaray na lang anak mo. Umay ka ditoy! Umay ka ditoy! Umay ka ditoy! Umay ka ditoy! Tano saan ka maori ditoy? Basang patandak ditoy. Gamay sa kanalami sa bangkay. Laklak bagtitan mano. Tila damat na pagpupungtutak no damaig gamak ni Barsak. Ikugtar ko nasan agbuo nga. Kita umay tumatin anya di karubak nga kwarto. Ay, mapaspasamak ang ganda. Ay, anak ko em. Ay, Lolita, abay. Agburak-burak ka matan, ha? Abay. O, bibiyang yo. Abay, bibiyang ang dakuma. Huwag naman ka makadisturbo ka. Nabi ako mamit ano saan makikikto na kita anak mo kapag pa nagkakanap tuog mo. Isardang mo na. Ang bibiyang nyo karakmat o nagtiga kaserak. Ang bibiyang nyo. At na bibiyang mi at madisturbo kami public skandal na raramidem. Public disturbance. No saan mo ba lang isardang papulis na ka. Talnak tumatin aman baka kit papulis na nagpeso. Tawag at tumanin Edgar. Hello, sumungbat ka. Sumungbat ka. Sungbatap. Doon to sumungbat. Hello. Edgar. Sino ito eh? Kitsi ka, sino ka? Siya na asawa na. Ha? Sino ka? Sige. Sige ka rin kabit na. Sige ka rin? Ha? When? Jack, abay. Nagturod ka. Handa ka nakayat pa, Edgar. Yung baga na kanya. Nagpudnon kanya, karing-karina nga saan na ka nakayat. Sarde nga mo ti asawa. Sa kabayang malato ti amin, miss. Di ka kalat mabain. May malbalasangan ka. Nakadadot lalakid ta. At apay asawa na't kinayat mo. Sige. Matay ka. Gabot yung panagpungtot mo. Amo ni papilit pa iti bagim. No saan na ka nakayat pa iti asawak. Nauman isunakin ka. Di ka at gamin makauma. Manong nemi nagbarte kak edi nga rabi. Hindi ako napupuutan no si marunong napasamak. Kabigatan naman nung nemi ang dawa nagsakit ti ulok ka. Hindi kitak ba nung nemi ti ayan ko warak ala. Naburak pa iti arak. Butilya at arak. Ay, Diyos ko. Sala ko nga napanjubusita. Aldawan. Hindi ito yung mapaspasamak kanya. Api, kastoya. Ano pa di kitang ilaw na eh. Naglo ka dito. Ito kasunod na nilawon ka na pagbasitayan ko. Di ba, wara na kita pulutan ka na. Deko, sakit yung ulo. Orek la. Nariduma manong nemi. Tanabad na kakit din tiburak ti botelyan. Ay, Deko, anay. Ito yun nga mapaspasama kanya kaya. Basta na sakit yung ulo. Kabuti hangover. Nariduma pa iti sagak. Anay ko. Manong nemi talaga nagsasamusam na kiti pasama. Nalak ti cellphone ko manong nemi. Naidap. In charge ko. Hindi ba charge ko manong nemi tinawagat ni Edgar. Hello. Kapayasa ka nga si Marek. May nakmantulungan dito. Nasugat ti sakak. May nakita na ito ospital. At doon nagsayasa nga dara ti sakak. Manawin tinapasamak. Nariduma. Nabuong ti baso ti botelya ti arak. Nagbartay ka kinarabi. Nagsakit pa iti ulo. Mabisita pa yan. May nagtulungan na. Madamat trabaho. Masyad ka niya, Edgar. Umay ka na. Sa anak nga umay. Pahala ka tibiyag mo.
Basta latang kasta. Nalpasan naon, basta latang kasta. Puro wag ngaon yaman na. Makita mo saan nga siya tagpakamatay, sikat papatayin ka. Bahala ka. Sige, kinadobrak, bye. Ayop ka. Manumbayan ti biyag mo. Pangkita ka nagdihan killer at papapatay ka. Papapatay na pa riding in tandem ka. Papapatay ka, Edgar. Papapatay ka. Karigatak manong nemi na inagasan ti sugat ko. Naalak ti suka. Manong, sinuka ako naman. Ay, apo, nagsakay, nagpanasa. Oh, Diyos ka. Oh, hey. Nagdurdurbel. Sineda. Lolita. Lalaki. Sineda. Ni Roldan. Ni Roldan. Mamit lang. Kanigatak tutuwag dir kumaikot ilukat tari daw. Ni Roldan. Inilukat ko tari daw. Nakiktot hindi magkita na. Nakakon, ano na pasamak? Makaman. Inatibay na anong name yung binagkat ng patugaw. Di ka pinagdigos? Gatarak ka. Nagbagsit ka. Kasano mo makandigos sakit ni. Nasugat ka. Nanyagas mo. Nagkaktiso ka. Nagsakit. Ginandaman. May lang na bating natin ito, madyonig. Hamot unang nga naunang. Uwing nadara. Bagta nagsarada nga, di dara. Sige. Mamit lang ha. Inamangalat agas mo. Manong nemi. Diya ka muna niyo tal-tal-talan na. Di matal-tal na manong nemi. Insarek na iti sugat ko. Etang. Nadating kabil mo. Hamon nga salud-sudan pa. Basta mo. Hangahan nga lumtig datan. Basta laki dita. Badbadan ta. Ha? Hamo basbasay na. Ito na warga makandigos sa kita. Di agdigos ka nga sa mong nga basbasay na sakam. Kasano? No kaya mo agdigosan ka. Napimay ka. Naamuak ka ni Sir Edgar ti kasasat mo. So nagpakada akong kuwana. Pinalubusan nakman. Apa nga namin din kastoy kanya. Gaputay patpatik ka. Kahit kang italaw. Kahit kang ilibas iti impyerno. Impyerno? Anday impyerno ti daga. Diyan nga ito at yan impyerno. Impyerno tayan mo. Kaputasangan na shatter na namin. Pasurot na ka ni Satanas. Dagiti madit araramidin na kadwa ni Satanas. Saan nga niya apo Diyos ti kadwa. Iso nga alain ka. Tayo sa daga kinapo Diyos. Nagpakawang ka lang nga naging basbason mo, Lolita. Gabuti siya teramatin ti Diyos tapno. Amumuntag buteng ti Diyos. Gamanak, Roldan. Nakulapan na siguro ti panunod ko. Gaputi man na mauyong nga panagayat mo, Ken Edgar. Sige. Gagdikusan. Ayan, basta laglagi pa man sa ano nga basbasain. Okay? Makadikos ka. Kayam deta. Api ka din nga saan. Kaya na. Intulod na iti banyo anong naimi. Kalpasan nga nakaalag iti pagsukatak ken kastamat 2012. Sige. Irikap ko na. Alangan mo na sa mong irikap. Tabi-buyan na. No, hamo kaya. Guni ka lang kanya, ha? Irikap ko, tantigos ka. Yung karigatak manong naimi. Tapno lang makadikusak. Tapno lang nabangluak. Nagtutbrasak. Kalpasan nga nakadikusak. Kaya isuot kong terwatek. Idurumuharak manong naimi di banyo. Naglutluto. Napanagimata ti noodles.
Adaman gaya marunggay dito likod ti apartment. Marunggay nga. Ay noodles nga may kanti marunggay. Mayat. Pangikat ti usaw. Pangikat ti hangover. Agamanak. Nalutan. Tugakan. Dasarakon. Mga antang andwa. Adumat data. Sige. Agdanggay tamangan. No kayat mo. Subuang kapayan. Pinanawan nakmatlayang manon na ni Roldan, hindi makapanganakon. Nagsumbilang matlang pisina. Abagbitang layang datating kariki ni Sir Edgar. Umay kanto nagtrabaho nung bigat ha, nalayang to sugat mo. Huwag gayam, sukatam to na tain to bigat. Ano namin tiin, ada gayubahan dita amyanan dito apartment. Bulong ti gayubahan na data. Gayubana. Nagsalusot ko ito, hindi mamut gayubana. Maalakan to, sa mo taltalan, sa mo ipiso. Ganyan sugat na. Siguro, tumaminsan nga daw, magleng duretan. Tinongpal ko manon nemi kadidag sapatosak. Mayat, medyo nasakit lang, okay na. Ang madlaw manong nemi ang pilay. Siyempre ka kiti sumuno nga aldaw manong nemi ni Met Edgar ti awan. Yung masadag ka Jack ni Roldan. Kumusta kan? Gusto'y gamanakin ka, Roldan. Kailan? Merienda? Dukin ang kuita yun. Pangal daw. Sige. Api awan nga dan. Ana? Api nga awan nga Edgar. Namo kita timawag. In hospital da kanumanan di anak na nga muridet. Stagayo. Matustusa mo na. Anya? Adabales ni Apo Diyos kastang arami de. Babae o man talaga ni Sir Edgar. May isa kakarig ni babae na. Kat dustusa nga tamat ni Apo Diyos nga na di anak na nagikarkaro. Kasta ka di? Una sa ang isot aking baso. Isot ti... So nga siya, di mo itong ulitin pa iti makirelasyon ti adanin ti asawa. Kaya mo tatakil na iti nga baso. At tuyak. Roldan sana ka may karikan ka. Abi nga siyak. E dito among nga, nagpapasan ako kundi sa baling nga lalaki. Dahil ito tupay balon, ito mga yan. Sikan tukid din nga, umpay anak mo. Sige. Barabarin. Umay nagmatin ras pasyarin ito balay, manon na imi, agsipod ta nagawid akon. Hindi mamuanin manon na imi nga awanin kabin ka ni Edgar, manon na imi, binagawid na kon ni mama. Naging ka umay paspasyan. Hindi ito makapanawin manon na imi ni Roldan. Kasi ati lalaki. Sino ma? Ni Roldan. Awanan asawahan. Nasingpet. Pag ko na yun nasingpet, madlaw ko lang tig na ikan gargaraw ti nasingpet, kaya tinaluko. So, anya balat orayem. Ang mga maibatang pailaig, tikas ka ni Roldan. Di mo ko nain nga, maulit tumanin ti panagbalim mo kabit. Ato kastakin. Napadasan ng tinakikabit, kaslakay kahit ng tikabit. Hamo ulitin data. Kapag once nga ulitin, kabalang ka nga tamat ng alaksidan. Dahil ito hindi gundawin mo, ang balbali ti biyag mo. Tapos saan kang talinag nga takis. Sursurin mo nga ayatin ni Roldan. Kapag tayo isupnay ka rin nga parakin ka. Nasurusurok nga yung pateg manong nami kapag tikin na siya at ni Roldan.
Talaga ka ding ipatpatik na? Sinartingan ka kumanos ang kang ipatpatik. Roldan, agamanak. Kanagamanak kinapod Diyos. Tagabukin ka kat nagbali ti biyak ko. Gabukin ka kat agragsakak. Aragsak nga legal. Kasana ka may sakabit. I love you to Edgar. Roldan ko na. Amo pala malipatan ka? Sorry. Okay lang. I love you, Roldan. Kinarakop na manunemi kat naglanang digibig mi. Roldan. Itaan niya awan nga oras, itad ko hingga dami namin ko. No. Di mo kaya? Kunak mo lang ipatpatig na. Agkasarta pa lang muna. Samon to itad ang dami namin mo. Kati, apay mo gilaw ka lang na yan. Ambat man, mailiw ko na yun na napatpatasam kami na yan. Nalalaing ka nga tanga miso na. Kaya tati bakang takas sita. Baka ibagam doon nalalaing dahil yung Edgar ng mitis siya. Baka sa pulam to na Edgar. Kita, kung tungarami din dahil taharutan. Kanalalaing man na Edgar wano siya. Tinasken kat maasawa na. Tinasken kat agragsakta ang patpata. Sige. Magkasarta pa lang muna. Indun ka ano. Inyama muna na gitinagan ng kangkuhan naman ng name di may takpasya rin dito itap no. Mamagsasalitaan ng tikalay sa amin. Nanagsakan ni mama manong name tagasawak matin. Nanagsakak met manong name na talaga patyak ipatpatigdak ni Rodan. Kaya tumteng tirabi kalpasan ti kasar manong. Rodan, Lolita, I love you. At ayat nga na ibudi ka na kita arakop ka na kay kokin ka. Kaya patpatignak met. Na may mayat na sa grapen ti amin. Nagsabat ti ayat ka na yan. Oh, Roldan. I love you. I love you more, Lolita. Roldan. Husto ni Roldan Manong na may mayat nga sa grapen, ti resulta, ti agtipon nga duwa ngayat. Siguro, dakam lang idi, kani Edgar, kat siyak lang ti gayayat. Kat araramidan naman ti amin, tapno maparagsak na. Juan Mano, ngam ni Roldan Manon Nemi, saan lang nga siyak ti gayayat, no digit isuna gayayat kami nga duwa. Kat ore man lang, simple lang, Manon Nemi, ti ingkam panagkanain. Kasla at adang marik nagtiragsak kanada pa na kay tayok. Oh, Roldan. Roldan, I love you so much. I love you more, Lolita. Roldan. Talo nga bulan, manunimi, idiadda nagpitpitik, idasaklot ko. Nakalak ang dagos, kinamganlangan niya. Adan anak ta. Adan to na nagtagbalin kanton nga ama, agbalin na tumatin nga ina. Paganalat ka. Ano Adam, ha? Uy, no problem, sweetheart. Api nga ta. Tiyan niya. Api nga sa anak na nasikugan ni Edgar. Ketsi ka, nasikugan na. Saan ngayon tulok ni Apo Diyos nga napakakitaan, ti basol. Amo na Apo Diyos, ang basol ti amin isuhan na kainikan, iti bunga ti basol mo. Ngam ka po, talagang saan nga basol ti relasyon ta, inik ka natantiyan na. Nakasaysayad ni Apo Diyos, iti likodan ti amin, si awat pa ilang kanya. Kapag nakasagaan ang manglukat ti puso na ka nagiti agbababawi. Kat sabi ko ma,
Tayo tultuloy na po Diyos, timang bendisyon kada tayo. Talo manong name dagiti anak mi, kani Roldan. Idin to taawanen manong name, ti damag mi, kani Edgar. Tayo di kat nadamag mi nga natay, di inauding anak na. Gabuti sakit. Amatan nga ni destino, iti ayan mi manong, nasiyatmat ko na. Na destino na sa bali. Tsaka mo itan, yan ti klase di biyak na. Baka intultuloy na lang tinagsabol ti kabit. Imbag laki din manong, tasaan nga nagtalined, amay saka kabit. May sako nga legal, nga asawa. Ken ina, di kiti makaayo, nga anak ko. Dito nga ron, ti pagkasalitak, manong, ganagyaman naklaon na iti anos mo nga nang ibasa. Ganagyaman nakmed iti nasurok nga talugasot nga nagdingag. Iti pagkasalitaan. Kat sabay ko matadamat na ibati nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Tuoy nga rodagyaman nga pagkaya mo, Lolita. Hello, Lolita. Thank you. Kinagyaman ka talaga kin ni Roldan. Iso, iti inaramat niya po Diyos ka na magbalbaliw ka.